Magandang gabi, FSM family. Magandang gabi, Global TV. Si Dr. Iris po ito from Filipino Success Movement. Kumusta po ang lahat? Ngayon lang ulit tayo nagkita-kita rito. Today, ang gagawin natin ay pag-uusapan natin in Tagalog naman itong ating mahalagang topic today na tungkol sa pagsisimula ng ating low-carbohydrate and intermittent fasting lifestyle. So ito po ay uh, gawa ng ang, ang reason behind bakit itong topic na ito ay gagawin natin ngayon is because marami sa ating mga followers ng page natin although ang FSM alam naman po ninyo is uh, talking about a few different aspects ano po yung tinatawag nating uh, level up sa iba't ibang aspeto nandyan yung ating physical, emotional, mental and spiritual. Pero karamihan po ng followers natin ay nandito because of health and yung kalusugan. Nandito sila dahil napanood nila yung mga videos natin about siguro yung tungkol sa LCIF, yung iba naman tungkol sa intermittent fasting, yung iba naman tungkol sa um, exercises. And so pinapromote talaga natin yung uh, kalusugan. Kalusugan po ano kasi no health, no wealth. Mahirap pong lumikha ng, ng wealth kung wala po tayong health. So before tayo magsimula, uh, so today ang objective natin ay really himayin yung yung intindihin mabuti kung ano nga ba yung nangyayari sa katawan natin. Bakit tayo tumataba? Bakit may mga tao na uh, nagkakaroon ng sakit? Bakit may mga tao na patuloy na tumataba habang tumatagal ang panahon? And ano bang pwede natin gawin? Kasi yung iba nagsasabi na ko sa mga comments, sabi nila, ano bang gagawin ko Dok? Parang pataba yata ako ng pataba as the time goes by. And uh, akala nila ang dahilan dito ay uh, dahil ng anak sila. Isang dahilan yun, very very common na binibigayan kasi nanganak anak na ako. So para bang excuse na lang yun and dahil ng anak ka na, okay na. Parang you have a license na tumaba na lang, ganun. Yung iba naman ay kasi tumatanda na ako. Yun yung reason ng iba, tumatanda na raw. Yung iba meron talagang mga family history, talagang, you know, sa kanilang pamilya ay medyo tabain. And so, sabi nila, genetics. Genetics yung reason ng iba. Yung iba talagang hindi lang alam. Sabi nila, ay, hindi ko lang talaga alam bakit ganito. Right? And so, ang, ang pagtaba kasi, buti sana if it's just the physical. Kasi some people are fine with it. Na physically, tumaba, ganun. Kaya lang kasi yung issue sa pagtaba is yung mga kaakibat niyang mga sakit. In our society, ang pinaka-common is nakikita natin high blood pressure, nakikita natin yung diabetes. And it's very sad kasi siguro may kilala kayo na you probably um, know this person na sana nabuhay pa ng mas matagal kasi napakabata pa. Ako certainly marami, mismo sa sarili kong pamilya. We've lost people in our family very, very early. one of my cousins he was just um, my age actually ngayon nung siya ay pumanaw and it was because of diabetes it runs in our family and this is why also ito ay isa sa mga passions ko kasi imagine if we parang nagresign na lamang tayo dun sa sa katotohanan na ito ay meron sa pamilya natin ganun na nga lang ba are we going to allow it na ah, kasi diabetic yung nanay ko tsaka tatay ko magiging diabetic din ako, parang tanggap na lang natin na gano'n or is there a better way? Kaya talagang pinupush ko po itong concept ng lifestyle, nito pong uh, iintindihin natin yung pinagmumulan para nang sa ganoon ay maaari natin itong ma-address in a natural way as much as possible na iwas gamot. Ang mahal pong magkasakit, ano po? daming you don't want to be spending so much sa gamot. Ang gamot naman, alam natin, may side effects din yan. Right? So, hindi naman kasi kahit mga over-the-counter gamot, right? Like Tylenol, yung biogesic dyan sa atin, sa Philippines. Itong mga gamot na ito, although over-the-counter yan, meron, din, meron pa rin yung mga side effects. So, imagine yung mga talagang prescription medications. Yung mga, kasi wala namang perfectong gamot. Ang pinaka perfecto and natural healer is, walaan nyo kung ano, your body, right? But you have to help it. So, ngayon yun ang gagawin natin. So, bago natin simulan ito, kailangan natin maintindihan muna ano nga ba yung nangyayari sa loob ng katawan natin pag kumakain tayo. So, sabihin natin, ayan, umaga, gigising ka, galing kang tulog, kain ka, ano ba nangyayari sa katawan mo? Depende sa kinain mo. Kung uminom ka ng tubig, ano ba yung tubig? Walang calories ang tubig, zero calories. So walang masyadong uh, hormone signals na nangyayari. Pero kadalasan, hindi naman tubig lang yung ating uh, iniinom maraming tao right after pagkagising kakain agad. So let's say si Juan, kumain siya agad ng kanyang uh, longsilog, longganisa. Uh, sinangag at itlog. And syempre, Pilipino, only sinangag, ano? Napakarami, malaking portion ng sinangag. Yung ulam niya, kakapiranggut lang. So ito po yung nangyayari. Pag kumain si Juan ng sinangag, kasi yun ay carbohydrate, so um, kailangan maintindihan natin na may tatlong uri ng macronutrients. Ito yung mga pinakamalalaking energy sources ng katawan natin. Unang-una, nandyan ang protina, So ito yung mga bagay-bagay katulad ng uh, isda, katulad ng karne. So ito yung mga protina, proteins, yung tofu kasama din kasama din diyan yung mga beans ganyan. Protina, yan ang nakakatulong para mag-build ng ating muscle. Ikalawa, meron tayong tinatawag na carbs, carbohydrates. Ito yung eventually kapag siya ay break down ng katawan natin kasi pag kinain mo 'yan kailangan pa yang i ng katawan mo at ito yung magbibigay sa atin ng tinatawag na glucose glucose yan yung parang main energy fuel yung pinakagasolina ng mga cells natin ang bawat cells ng katawan natin so glucose ang pinaka common pinaka kumbaga uh, sa lahat ng gasolina tawagin lang natin siya yung pinaka common na gasoline So yun ang trabaho ng carbohydrates and dahil siya ang gasolina ng ng cell siya ang pinaka common na ginagamit. And then finally meron tayong fats. So yung fats is another form of fuel. So by the way before we move on sa fats, carbohydrates ano ano yung mga uli ng carbohydrates pinaka common sa ating Filipino diet ay rice. So rice, tinapay, mga ganyan po patatas, yung any baked goods anything na gawa sa mga grains katulad ng harina, right? Yung harina uh, is made from the wheat. Prinoseso nila yung wheat, tinanggalan nila ng mga ng uh, nung mga balat, which by the way is not good kasi syempre wala na yung kanyang mga vitamins, yung kanyang mga importanteng nutrients, right? So, yung puting harina na yun, katulad din yan ng rice, the more that you process it, mas nagiging puti, And so tinanggal nila 'yung mga 'yon. And itong mga grains na ito ngayon ang ginagamit natin. Isa ay ginagawang pino 'yan ang ginagamit ng katawan. Ah, uh, ginagamit natin para gumawa ng mga things like mga tinapay, right? Iba't iba, mga pizza, burger buns, kung ano-ano, cakes, pastries, um, cookies, lahat po ng mga favorite natin ah uh, ng karamihan sa atin. So 'yun 'yung carbohydrates. And then finally, um, we have yung fats. So yung fats, yun naman po yung um, isa pang uri ng fuel. Ngayon, ang kakaiba sa fat ay kumpara sa carbohydrates at proteina, ang fats, you only need a few, like in comparison sa grams nito, para bigyan ka ng enerhiya. So to, to get a little bit more scientific, kapag ikaw ay kumain ng carbohydrates at proteina, ang ibibigay sa iyo niya na calories, which is the energy unit, is apat lamang, four. So, one gram will give you four kilocalories. Pag kumain ka ng protina, pag kumain ka ngayon ng carbohydrate, isang gram, gramo, will give you four kilocalories. Ang fat, hindi. Fat is more than double. Pag kumain ka ng one gram of fat, you will have nine kilocalories. So, doon sa tatlong iyon, ang pinaka-dense, ang pinaka kumbaga ay mas magbibigay sa'yo ng enerhiya ay yung fat. So ano-ano ba, ba yung uri ng fat? Maliban sa pangkaraniwang alam natin na, na fat, which is yung pag kumain ka ng taba ng baboy, fat yon right? Pag ka ng something fried, fat yon Pero ano-ano nga -ano ba, ba yung uri ng fat Nating na pinapromote natin? Ito yung mga natural. Natural na uri ng fat na makikita natin in nature. So ito yung mga coconut oil, yan ang pinaka-common dyan sa atin. Ito yung mga avocado oil, mismo yung avocado na fruit, uh, yung olives, olive oil. Ito po mga natural fat ito. Yung salmon, which is fatty fish, sardines. Yung sardines na hindi yung nakakadilata, kundi yung sardines na isda po. Ano? Kasi the more natural it is, the better. Lagi ko pong sinasabi sa inyo, pinopromote ko sa inyo lagi. Kailangan, if we can stick as much to whole foods, yung pagkain na nakikita natin in nature, na hindi masyadong prinoseso, yun ang mas healthy. Dahil kung isipin niyo hindi siya nagdaan sa chemicals, hindi din nagdagan ng kung ano-ano preservatives, pampakulay, kung ano-ano po. Ano. So the more, uh, the closer it is doon sa kanyang natural na form. Like, for example, yung sardines, yung talagang sardines na isda, ano po, kesa sa nasa delata. Pero syempre, kung kulang ang budget na intindihan ko mahirap ang buhay ngayong pandemic, then that's the closest you can get. That's also okay. Kasi siya ay source of healthy fat. And mamaya pag-uusapan natin lahat yan. By the way, kung hindi pa po pala ninyo nakikita kasi I created this food list sa mga interesado po, ano, later. Papakita ko lang, but we'll be talking about it a little bit more. Ito po yung food list. Ayan. So, yung food list na yan, na andyan yung breakdown, yung sinabi ko kanina, proteins, carbohydrates, fats, and others. Yung nasa green zone na yan, yan yung ating mga gustong i-promote, nakakainin po ninyo. So, tanggalin ko po muna ito ha, kasi mamaya-maya natin pag-usapan. So, yung mga green na yun, yung nandoon, nandyan po yan sa ating page sa FSM. Hanapin po ninyo yung, uh, yung handout na yun, yung post na yun, pwede ninyong i-download. Meron po dyan, pag tinignan nyo yung phone nyo at napunta kayo dun sa picture, meron doon sa side, parang tatlong dots, i-download lamang ninyo. Pwedeng i-download, pwedeng i-save, pwede nyong i-screenshot, pwede ninyong i-share dahil yun ang magiging gabay po natin. Siya ang magiging guide natin sa uh, ating journey, kung ano nga ba ang dapat kainin. Kasi minsan nakakalito. Minsan parang, pwede nga ba ito o hindi? Right? So kung meron kayong listahan, pwede nyo ipaskil yan sa inyong, excuse me, sa inyong fridge. <clears throat> Sandali po, inom na muna ng tubig. Ayan, so pwede po ninyo yung ilagay sa isama ninyo kapag kayo nagsha-shopping para meron kayong gabay na oh ito nga pala dahil pino din natin dito na balanse po ano so kailangan paggagawa kayo ng plating ninyo laging meron yung protina doon merong carbohydrate doon meron din siyang fat pero yung uri yung uri po doon natin pagkukunan ng gabay yung guide na yon so Ayan na po, na-discuss ko na sa inyo yung tatlong uri ng carbs. So, ano nga bang gina ng tatlong uri ng nutrients na ito? Ano nga bang nangyayari sa katawan pag kumain ka ng kahit alin doon? Ito po yung nangyayari. Kung hindi pa ninyo napapanood yung video ko from before, ayan po ang nangyayari. So, yung ating tatlong macronutrients, yung protina, katulad nga ng isda, karne, yung carbohydrates, katulad ng mga tinapay, mga rice, tsaka yung Fat which can be found in yung sabi ko nga, yung butter, yung mga fatty fish, lahat po yan ay merong effect sa pinaka-boss ng metabolism ng ating katawan. I call him boss insulin, nakita ni na ninyo siguro doon sa aking video, si boss insulin ang siyang nagdidikta kung ano nga ba ang mangyayari sa mga kinain natin ito and ang pinakatrabaho ni boss insulin ay utusan. Uutusan niya ngayon yung um signaling pathway sa katawan para papasukin itong glu glucose, right? Si glucose, ito yung ating gasolina. Dahil ang glucose na ito ang gagamitin ng ating mga cells, yung bawat maliliit na bahagi ng katawan natin. So each organ system is made up of cells, yung inyo pong mga mata, yung inyong you know, yung puso ninyo, yung liver ninyo, yung inyong bituka, lahat yan, may mga maliliit yan na cells. And bawat cell gumagamit ng enerhiya, which is yung kanyang gasolina, which is mostly, most commonly, pero hindi lamang siya ang tanging gasolina, but most commonly it is glucose. So yan ang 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 trabaho ni Boss Insulin. Dahil alam niya na, oh, ito may energy. So ngayon, bigay ko yan sa mga nangangailangan. Para siyang supplier eh. Parang boss, supplier siya nung, nung ano na yon, yung mga cells. Dahil siya yung magsasabi doon sa gate, bawat cell, kasi may gate yan. Sabi niya, oh, sige, pasok ka na glucose para magamit ka. So ngayon, this is okay kung tayo ay kumakain ng tama, yung tama lang sa pangangailangan ng katawan natin. Pero paano kung sobra-sobra. Kung napapasobra yung kinakain natin compared sa ating ginagastos, right? So, daming pumapasok na enerhiya. Pero, hindi ka naman active. Hindi ka naman nag-exercise lagi. Lagi ka lang nakahiga or very light lang yung ginagawa mo. Ngayon, anong mangyayari? Wala nang, wala nang cells na gagamit ng glucose. So, ang mangyayari, sandali lang, medyo may problema yata sa pag-publish ng ating, uh, ayan, tinanggal ko lang po kasi nahirapan siyang mag-publish doon sa ating group. So anyway, going back, kung sobra-sobra yung ating kinakain, ang gagawin ng katawan natin dahil wala nang enough na eh, yung mga sales natin, lahat sila meron ng energy. Saan yun mapupunta yung excess na yan na energy? So, ang mangyayari dyan ay mapupunta siya sa atay. So, ayan po yung ating atay. Ano yung kulay pula dyan? Yan ang pinaka-storage ng ating katawan uh, sa mga excess na energy na yan. And yung excess na energy na yan pupunta sa atay, magiging yung tinatawag na uh, glycogen. Yan yung mga pinagsama-sama na glucose units na giging glycogen. So, bakit ginagawa? Bakit nangyayari yon? Dahil po, ang katawan natin ay patuloy na mga ngailangan ng energy. For example, kahit tulog tayo. Pag tulog ba kayo, nagsastop ba yung katawan ninyo? Namamatay ba kayo? Hindi, di ba po? Gigising kayo, buhay pa rin kayo. Kung tayo ay pinagpala, buhay pa rin tayo pag gising natin. So, yung overnight na yun, na tayo ay natutulog at hindi naman tayo kumakain, saan kukuha ang katawan ng energy? doon sa naka-store na yon yung naka-impok, the, the stored energy na nasa atay natin, dito kukuha ang katawan ng kanyang pangangailangan para patuloy na gumana kahit tulog. Ngayon, over time, kung sobra-sobra yung ating kinakain lagi at hindi naman natin ito na hindi natin ito na burn ano nangyayari? ayun, naririnig na natin yung mga term na, oh, may fatty liver daw, meron daw akong fatty liver. Ibig sabihin, sobra-sobra na yung storage mo ng ng glycogen doon sa liver mo. And over time, itong fatty liver na ito, magkakaroon ka ngayon ng tinatawag na uh, state of insulin resistance. Dahil sobra-sobra na eh, uh, yung pumapasok more than you need. And so, yung trabaho ni Boss Insulin, na pag-utos sa mga cells na ito to make uh, to allow glucose to come na uh, pwede siyang pumasok ito na apektuhan nagiging insulin resistant si cell so yung cells natin ayaw na niyang magpapasok ng glucose dahil hindi na niya, hindi na siya nakikinig kay boss insulin Sinasabi niya sobra-sobra na hindi hindi namin kailangan so mag shutdown down ngayon yun nagiging insulin resistant ang cell ano mangyayari ngayon, yung asukal na yon, yung glucose na yon, maiiwan sa ating bloodstream. Nasa bloodstream natin siya. Hindi siya magagamit ni cell. E paano yun? Si cell may pangangailangan din siya, right? Dahil tumatakbo pa rin siya. So ngayon, the cell will be running low. Magiging, hindi siya magiging effective sa kanyang ginagawa kasi wala na siyang fuel dahil sinut down niya na yung gate. Dahil sabi niya, wag na nga ako makinig kay insulin. Di, kasi lagi namang sinasabing pumasok itong glucose. So nagkakaroon ng issue doon sa gate. Hindi na makapasok yung asukal. So wala nang asukal masyado doon sa cell. Walang magamit na energy. At the same time, napakaraming asukal sa inyong dugo. Ito na yung tinatawag na diabetes, right? So diabetes is a state of insulin resistance. Yung cells natin hindi gumagana ng maayos. And so maraming defect maram nagiging defective siya kaya ang epekto ng diabetes ano-ano nga ba siya shutdown yung kidneys right marami kayong kilala diabetic nagiging ah, nag kinangangailangan nag, ng dialysis right kasi hindi na gumagana yung cells sa kidneys diabetic nagkaka problema sa pagdumi right sa yung kanyang gastric tract kaka problema sa puso sa mata sa lahat right so it it affects many organ functions dahil nga sira na yung pinakatrabaho ni Boss Insulin. And so, this is why kailangan maintindihan natin yung tamang uri ng pagkain. Kasi kung ngayon alam na natin kung saan siya nang gagaling, yung pinaka-source talaga niya, bakit kailangan pag nakita ka ng doctor o pumunta ka sa mga gamot, parang gamot agad yung ipunipush sa'yo, right? So, in one way, kung talagang out of control na yung diabetes mo, tama ito. Kasi kailangan matulungan muna yung katawan mo na ma-stabilize muna para hindi ka naman atakihin bigla na lang dyan, right? Lalo na kung talaga ang tindi ng diabetes mo, hilong-hilo ka na, minsan uh, minsan namamanas ka na, talagang shut down yung body mo, kailangan ng gamot. However, yung gamot na yon is pang lamang habang ginagawa mo yung dapat mo talagang gawin, which is, you have to go to the root cause, pinakasanhi. Ano nga ba yung sanhi? Maling pagkain, right? Yung maling energy, um, energy, uh, yung pag, pagkain mo ng mga energy fuel na yon, yung choices mo ng energy fuel na yon, yun ang dapat i-address, root cause. So, yung gamot is panandalian lamang. Hindi siya dapat makita as a solution sa pagkakataong ito. Meron mga certain diseases na, yes, kailangan mo talaga ng gamot. May mga ganun na hindi naman siya related sa metabolism. Kailangan mo ng gamot dahil wala ka na talagang magawa na natural. Pero in the bigger majority ng mga sakit na, kin na meron ng Pilipino, yung lipunan natin, karamihan nito I would say maybe 80 to 90 percent. Imagine gano'n ka yun. 80 to 90 percent of the time, it is uh, related to lifestyle. So, kailangan natin i-address yung lifestyle, right? Dahil pag hindi natin in-address yun at umasa lamang tayo sa gamot, parang niluloko lang natin sarili natin. And over time, lumalala ito, lumalala, lumalala. You keep getting sicker and sicker and sicker. Hanggang marinig na lamang ninyo, ayan na, The dialysis, three times a week, laking gastos. Imagine how much that costs. Hindi ka na makapunta kasi you rely on a machine. Ayan na yung atake sa puso, na-ICU pa, right? Shut down yung organs, ayan na, stroke na, right? So these are all consequences na pwede naman sanang maiwasan. Pwedeng maiwasan sa tamang pagkain lamang. And sa mga meron na nito sa ngayon, meron na mga diabetes, pre-diabetes, meron na kayong high blood, meron na kayong kung ano-ano gout um, high cholesterol daw meron kayo meron kayong mga inflammatory conditions ito yung mga parang ang katawan niyo ay very hyper hypersensitive may mga allergies kayo dyan. so address muna natin itong pinaka root cause yung pinaka sanhi bago tayo mag give up at umasa na lamang sa gamot okay so ngayon we will now go in dahil ngayon na identify natin na nalaman na natin na galing sa pagkain natin ang ang sanhi ng sakit yung hindi tamang pagkain so ano nga bang gagawin natin well let's talk about kung ano nangyayari sa katawan para maintindihan natin bakit ba pinupush namin itong uh, low carb lifestyle na ito by the way hindi lahat ng doctor ay, ay uh, ito ang unang ginagawa karamihan magbibigay ng gamot but that's okay as long as you can um, understand this now, then hopefully you can find uh, manggagamot doctor Jen sa inyo, sa Philippines, or yung mga viewers natin dito sa ibang bansa, find a doctor who's knowledgeable in this kind of medicine, yung functional medicine. So ano nga ba nangyayari sa katawan pag kumakain tayo? Tingnan natin. Ito yung nangyayari sa loob ng katawan. Meron tayong yung tatlo nating uh, macronutrients. Ano? Yung pula, itong pulang araw na ito ang nagsasabi sa atin na every time tayo kakain, tataas si insulin, right? Si insulin, by the way pala, ang um, nagdidikta ng ating pagtaba. So, more insulin production, more fat production. Pag na so kain ka ng kain, every time ka kumakain, tumataas si insulin. Pag hindi mo ma-burn yung mga fuel na yon na kinain mo, then ano mangyayari? tataba. More fat production, more uh, fat storage in the liver. Pag nasobrahan na dun sa atay, wala nang ibang pupuntahan. Pupunta na sa, sa tiyan, magiging bilbil, ayan, yung mga salbabida, magiging basketball, right? So, ganun ang nangyayari. So, ngayon, tingnan natin, isa tatlong uri ng macronutrients na yan. Nakikita nyo yung unang spike. So, again, itong pula, ang mga bagay-bagay na nagpaparami kay boss insulin. So, in that case, pag tumaas si boss insulin, tataas din yung ating fat. So, tingnan natin ano-ano nga ba yan, yung mga nasa pula na yan. Unang-una, carbs. Tingnan niyo yung spike na yan. Gano kataas magpa-spike ng insulin ang carbs. Napakataas po, ano? Ngayon, pag sinamahan mo ang carbs ng itong second spike dito, pag sinamahan mo ang carbs ng fat or protein, same siya ng spike pero mas matagal yung kanyang effect sa katawan. So, ito yung time frame, ano? Ngayon, yung ikatlong spike na mas maliit, tignan niyo yan, that's protein. So, pag kumain daw kayo pala ng protina, ang insulin ay hindi gaano na si-stimulate. So, in that case, hindi siya magkakos ng fat production. And finally, yung tatlong uri natin ng macronutrient, yung fat, tignan niyo yan, napaka liit lang ng kanyang spike compared sa insulin. Kung titingnan natin, halos ilan ba yan? parang one-fifth less. Kung baga, yung carbs ay parang five times yung kanyang spike compared doon sa fat. Kung baga, kaya nga yung marami nalilito. Sabi nila, hindi ako kakain ng fat kasi lalo akong tataba. But the way that it works in the body is you have to understand this. Kaya nga, ibinibigay ko sa inyo itong public service na ito para maintindihan natin na it's not the fat. It's not the fat that makes you fat. It's actually the carbs. Anything that will increase insulin really high will cause fat production. And in this case, nakikita natin, napakalinaw po dito sa ating graph, ang carbs ang mag uh, ang carbs ang magkukos ng mataas na spike ng insulin. So, ayan, nakasummarize dito. What are the things that increase insulin? Unang-una, mataas na carbohydrate diet. So yung mga unli rice dyan, yung kumakakain ng tinapay ay isang plastic ng tinapay, kakaperenggot na palaman, super high carb po yun. Ano? Yung may tinapay na meron pang palaman na pansit, right? Pansit. Double carb, right? So yun ang mga nagkakos. Ikalawa, high calorie diet. So pag-uusapan natin yan kasi kailangan din maintindihan yan uh, ng mas maigi pa. Uh, kasi minsan may mga tao na masyado na nilang binabawasan yung kanilang calories. In a way, totoo nga na magkukos ito ng increased insulin, but it really depends. Okay, so pag-uusapan pa natin yan in the future. And then the third thing here is frequent meals. Sino po ang gumagawa nito? Mayat maya kumakain, nagsa-snack. Ilang beses ba kayo kumakain? So, meron tayong three meals a day, right? Tatlong meals, uh, breakfast, lunch, dinner. Yung mga iba may morning snack, yung iba may afternoon snack, yung iba may midnight snack. So, ilang beses po yun, mga ka-FSM? Anim, right? So, frequent meals. Napakadalas kumain. And then, yung ika-apat, sedentary. Bakit nga ba? Kasi the less you move, the less you use glucose, the less na nagagamit yung ating gasolina, right? So, ano bang yiyari? more mas stimulate si insulin. And yung uh, ika pang ilan na to, ika is empty calories. Ano ano ba yung mga empty calories mga ka-FSM? Ito yung mga sugary drinks, soft drinks, right? Soft drinks napakataas ng calories, taas ng asukal, empty kasi wala namang nutrient. Walang nutrient, wala yung mga uh, mahahalagang nutritious elements na kailangan ng katawan natin na usually makikita natin sa mga bagay-bagay like gulay, right? So, wala siyang nutrients, pero napakataas ng kanyang calorie, napakataas ng kanyang asukal. So, ito yung mga flavored drinks, right? Mga candies, mga ganyan. Minsan yung mga noodles. So, ito yung mga bagay-bagay na nakakapagpataas, right? So, ngayon, tingnan naman natin yung green dito. Ito, green. Ito yung mga bagay-bagay naman na makakapagpababa ng ating insulin. So, unang-una, syempre, it follows. Kung wala kang carbs, so tanggalin mo yung carbs na yan, which is uh, nakita natin sa graph, pinakamalaking bagay na nakakapagpa-spike. So, syempre, pag tinanggal mo yung carbs, so unang green, tignanin po ninyo ito, unang green. Carbohydrate restriction, pag binawasan mo yung pagkain mo ng carbs, babagsak din yung insulin mo. Ikalawa, low-calorie diet, obviously. Ikatlo, tinan nyo po ito, napaka-importante. Itong ikalawang pagbaba dito, nakikita nyo yung ikalawang green na pagbaba, yung intermittent fasting. Kaya pinopromote ko po ito dahil pag kayo ay naging intermittent fasting, kayo ay kumakain lamang sa maiksing schedule, then ibig sabihin less ninyo na stimulate si insulin. And then finally, tingnan nyo ito dito sa dulo, ito pong dulo, yung uh, last part ng green, yung bagsak na green, yung high intensity exercise and syempre high nutrient density. Ibig sabihin, konting kinakain pero napakaraming nutrients. Mga gulay, katulad niyan po ano, yung mga proper combination ng protein and fat and na merong mga nutrient po. Kaya nga po itong listahan na ito. So again, sa mga kaka-join lamang, ayan yung listahan po. Kaya ako ginawa yan para pag kayo'y magpaplano, ng inyong combination ng kakainin kailangan po ay nutrient dense ito ay may sapat sapat na uh, combination ng iba't iba like itong meron kang protina so titingnan lamang ko itong nasa green ano po and again ito ay nasa FSM page natin nandiyan yan sa page ko sa Iris Rather than MD kung hindi pa kayo miyembro ng ating komunidad na um, na nag um, nagsama-sama because of this uh, healthy living, yung may low carb, may intermittent fasting, then mag-join na po kayo. Yun po yung Level Up Wellness Community. Pakihanap lang po, isasama namin ang link dito sa baba nito. Siguro maybe Ronaldin can post it in the comments. So yung Level Up Wellness Community, doon po kami nagpo-post ng mga pagkain, mga sample, para kung wala kayong idea at bagong-bago kayo sa concept na ito, doon kayo makakakuha ng idea na, ah, ganun pala niya kinukombine yun. Yun pala yung combination ng protein, may carbs doon, meron ding fat. Right? At anong uri ng carbs nga? Kasi kailangan maingat tayo sa uri ng carbs. Kasi yun ang pinakamataas na stimulation ng insulin. So, itong listahan na ito is uh, there for you bilang guide. Ano po? So, uh, going back, so ngayon, alam na natin yung mga uri ng mga bagay-bagay na makapagpababa kay boss insulin. Then, ito yung kailangan natin gawin. And this is why ito pong channel natin is so always talking about these things, right? Kung napapansin niyo always talking about things like low carb, uh, intermittent fasting, and then syempre exercise. Nakikita nyo kami team healthy exercise. So yung combination ng tatlong yan, pag pinagsama-sama po ninyo, yan ang pinaka-epektibo na makakapagpababa ng insulin ninyo. And eventually, obviously, pag kayo tuloy-tuloy at tamang gabay, eventually, you can reverse. Reverse yung mga medical conditions na meron kayo. Again, ito ay general advice po lamang. I always encourage you to check in with your doctor. Specifically, a doctor that's knowledgeable in low-carb nutrition and intermittent fasting. So, knowledgeable yung may alam talaga sa ganito para kayo ay magabayan ng tama. Kasi hindi ko naman po uh, itong nanditong information again disclaimer this is just general information. Hindi ko kayo pasyente. Obviously para maging pasyente mo isang tao dapat makita mo siya so masuri mo siya and malaman mo talaga kung anong meron sa kanya lahat. So I'm not your doctor but I'm here to provide you information para kayo ay informed makagawa kayo ng informed choice at kapag kayo maka makausap ninyo ang doctor ninyo it kayo ay magkaroon ng diskusyon sa tamang gagawin para ma-reverse ang inyong medical condition. Sa pinaka-natural na pamamaraan ng hindi kailangan ng sobrang gasos ng gamot, and that will give you back your health. Kailangan kasing manumbalik yung inyong health. So, tingnan natin ngayon yung uh, concept muna po ano, ng low carb. So, yung mga iba, kasi yun nga yung ating pinapromote, right? Low carb. Yung mga iba, not tatakot or siguro meron silang mga parang hindi lamang pangangamba, kundi siguro um, parang meron sila sa isip nila na ayoko mag low carb kasi baka magutom ako, hindi ko kaya, right? Sinasabi na hindi man yan masarap, ano ba yung low carb na yan? So to give you an idea, ito yung mga uri ng ating low carb, so tingnan po ninyo yan. Hindi po ba yan masarap? Tingnan nyo yan, meron siyang steak, meron siyang eggs, ito ay ano yan, eh, yung kulay yellow na yan, those are egg medallions. Meron siya ditong broccoli, meron siyang kamatis, meron siyang iba't ibang greens doon sa side. So ito yung tatlong uri ng low-carb. So lahat po nang nakikita ninyo dito sa picture na ito, low-carb po lahat yan. So tingin nyo ba, hindi yan masarap? Hindi po ba, hindi ba yan masarap? So anyway, yung tatlong uri ng low-carb is unang-una, yung ketogenic. Ito yung pinakamababang number ng carbs sa isang serving or sa isang araw per day. Ayan, nakikita nyo, under 20 grams of net carbs per day. Yung ikalawang uri is moderate, which is 20 to 50 grams per day. And itong unang dalawang uri na ito, so yung ketogenic and moderate, ito yung pinapromote natin sa ating community. And finally, yung ikatlong uri is liberal carbs. Ito yung medyo may kataasan na po, ano, 50 to 100 grams. ah, uh, ito ay, kung makikita nyo, dinadagdagan lamang yung kung ano yung nasa plato. And pag dinagdagan ninyo, obviously, tataas din yung gramo ng carbs. ah uh, pataas ng pataas until, you know, such a time na mawala na kayo sa tinatawag na low carb. Kasi low carb is below 100 per day ang pangkaraniwang Pinoy can be anywhere yung kumakain talaga ng andy rice and lahat ng uri ng carbs, tinapay, right? Noodles, panset. Pangkaraniwang Pinoy will be falling in the, maybe I would say, between 150 to 200 grams per day. Pero sa tamang, with the proper knowledge, sa tamang combination, makikita natin na maaari naman pala maging masarap kahit low carb. Right? So itong tatlong uri na ito, these are all low carb, uh, pero depende lamang sa amount ng carbohydrates. So ngayon, kung alam na natin kung, kung anong kakainin with the use of our list and the inspiration from other people, So, sa so sinabi ko nga, please join yung atin pong group, ano, so Level Up Wellness Community. Type ko nga dito. Hanapin lang po ninyo sa Facebook kasi alam ko minsan mahirap mag-isip ng combination ng pagkain, parang tama ba itong kinakain ko, right? So, ito, dito po pasok yung importance ng having a community na maaari po ninyong ma makuha, ng inspiration sa inyong combination, mga food combination. So, pag ginanap nyo yan, join lang po kayo dyan. Doon makikita nyo araw-araw mga postings ng mga members, mga kinakain nila. Meron tayong exercise postings doon kasi itong community na ito, by the way, international group po yan. So medyo mag english tayo dyan, pero that's okay. Kahit basic lamang po, ano, if you just wanna watch or look, pwede naman po yun. Makakuha lamang ng inspiration tungkol sa pag exercise sa stress reduction. Yung mga stressed po dyan, yung mga struggling with kanila mga emotions, mga stress nila sa trabaho, sa bahay. Gusto makakuha ng konting tips, join po tayo dyan. And of course, yung ating food, intermittent fasting, mga members po natin dyan, they're fasting. So makikita nyo, oh, si ganyan pala is fasting 18 hours. Si ganito pala is 20 hours, right? And so, may inspire kayo lalo na, kasi pag nakikita ninyo na marami din gumagawa at sila ay patuloy sa kanilang journey, may inspire po kayo. Kayo ang magkakaroon ng lakas ng doob na parang, kaya ko rin pala yan. Makikita nyo doon yung kanilang mga transformation pictures. So anyway, moving on. So yung ating pinag-uusapan ngayon ay ayan, so ketogenic diet. So kanina sinabi ko na sa inyo, just look up the list and start doing your combination. Ano po? So now pag-usapan naman natin yung concept ng intermittent fasting. Bakit nga ba ito mahalaga? Well, dahil bakit ito mahalaga? Because of this concept, yung spike ng insulin ulit. So the usual meal, tatlong beses tayo kumakain tatlong beses din, nagsa-spike. Ito yung traditional, ano? 12 hours eating. Yan. And remember, mga ka anong yari? The more you eat, uh, stimulate insulin, the more fat production happens. So, kung tatlong beses muna siya sin-stimulate, compared, look at this, compared to one time, which is yung tinatawag na warrior diet or alternate day fasting, ito yung more than 24 hours, uh, sorry, more than 20 hours fasting or more, Then, isang beses lang din, magsaspike si insulin. And look at the green. Naalala nyo yung green, ito yung makakapagpababa kay boss insulin. So, napakaraming oras na kayo ay in low insulin. And so, ano mangyayari? Pag mababang insulin, the more that you have to rely on fat, the more kayo nagbe-burn ng fat. Right? Kasi wala nang pumapasok na gasolina eh. So, anong gagawin? pupunta na doon sa storage facility at doon kukuha ng alternative fuel, which is, kunyari, diesel. Right? So, yung dati gumagamit kayo ng gasolina, na ubusan Wala na pumapasok na gasolina. Nag-intermittent fasting kayo. So, wala na. Ubus na. Pati yung sa glycogen ninyo sa liver, naubos na dahil matagal kayo nagfast fast Saan ngayon kukuha? Sa inyong taba. So, this is a really effective way para kayo ay pumayat ng mabilis. Kaya nga yung title natin, paano nga ba pumayat ng mabilis? Mag-intermittent mag fasting ka ka-FSM, mag-keto ka, at mag-exercise ka. So, the, kasi when you do all those things all together, mas bumabagsak yung insulin, mas magagamit mo ngayon ang naka-storage naka na taba mo. Right? And so, uh, ito yung pinaka-concept behind this sa mga You know, medyo nako-conscious at gusto talaga paliitin yung kanilang figure or do naman sa mga meron ng sakit. This is the best way, right? So, may ko mahirap gawin 'to na isang beses ka lang kakain agad-agad. So why don't we start with itong 8-hour eating window? 16 hours muna tayong hindi kakain. So 'yun ang fasting time natin, ano nga bang halimbawa ng 16 hours. Kunyari, sabihin natin kayo ay magsisimula ng 6 p.m. So, 6 p.m. kayo ay hihinto na sa pagkain, right? Natapos kayo kumain, 6 p.m. Ito, ita timing natin, hindi sa simula ng time kumain, ha? Kundi sa yung time na natapos. So, 6 p.m., huling meal ninyo. And then, 16 hours. So, anong oras kayo kakain the next day? 10 a.m. So, kung 10 a.m., so 6 p.m. to 10 a.m., mahirap pa gawin yun, mga ka-FSM. 6 p.m. to 10 a.m. Mahirap ba yung gawin? Hindi, right? It's doable. So if you start with that, mag-start lamang kayo sa 16-hour fasting, you already are starting to get this benefit. Tingnan nyo yan. So dalawa lang beses kayo kakain, lunch lang, like brunch, so early lunch, right? And dinner, so mas maraming time that you will spend in fat burning. Yung green. Tinan nyo yung green, right? Kasi mas mahabang time, kayo nasa green. Kesa doon sa red, kung saan gumagawa kayo ng taba. Right? And once you get better and better, at magiging sanay na kayo, kasi pag nag-keto kayo, I will guarantee to you, kung kayo ay clean keto, or clean low carb, sa mga ayaw ng super keto, at least low carb, less than 50 grams, right? Kung gusto nyo hanggang dito lamang sa moderate, which is, So 50 grams, low carb pa rin yan. Kung kayo ay clean, low carb, and clean keto, I will guarantee to you, magbe-burn kayo ng fat. Okay? Yung mga hindi nagbe-burn ng fat, yung mga nag-yoyo-yo, uh, it's because you're cheating. Hindi ninyo ginagamit itong listahan na ito. Pag hindi ninyo sinunod yung listahan po na yan, at kayo'y mag cheat kayo'y mag-yoyo-yo. Bakit? Kasi hindi ninyo may i- Um, you're not going to be able to bring your body into fat adaptation. Ano ba yung fat adaptation? Na-discuss ko na yung concept na yan. Yan yung abilidad ng katawan mo na gumamit ng ng fat as fuel. Remember, laging sanay ang katawan mo sa glucose, right? Sanay na sanay siya lagi gasolina lamang. Ngayon tuturuan mo siya gumamit ng diesel. Kasi maaari siyang gumamit ng iba pang gasolina. And so every time you cheat every time kakain ka ng mga pagkain na naandito sa pula, yung stop, do not eat, every time gagawin mo yan, you will bring it out of keto. So, ngayon, aasa na naman siya sa glucose. Glucose na naman yung kanyang aasahan. So, mayat maya gutom ka. Mayat maya gusto mong kumain. Mayat maya hungry ka. Kasi kung totoong keto ka talaga, you'll be able to last for a long time without needing to eat. Bakit kasi diniskusyon ko sa inyo kanina, fat has more energy, right? So pag tinutunaw mo yung taba mo, 9 kilo calories, right? 1 gram, 9 kilo calories. Samantalang kapag carbs lang ang aasahan mo, 4 kilo calories lang yun kaya maiitima gutom ka. Right? Pero if you're relying on fat burning, pag tinutunaw mo yung taba mo na yan, you're not gonna get hungry. Bakit kasi lahat ng cells mo are being supplied with energy. Nasusuplayan siya ng energy so hindi siya ngayon maghahanap ng pagkain. Yung hunger signals mo manunumbalik doon sa dating uh, sensitivity nito kasi kung tutuusin, nung time na hindi pa tayo nasasanay kumain lagi, napaka fine-tuned ng ating hunger signal pero kapag tayo'y madalas na kumakain, nawawala itong fine-tuning na ito at nasasapawan siya ng desire to just eat, eat, eat. By the way, meron din yung psychological um, effect, ano, yung pagkain. It's related to the desire, desire, ano, yung dopamine, uh, yung um, hormone na, na binagbibigay sa atin ng pleasure. Kaya nga, parang ang sarap kumain, right? Kasi it's affecting dopamine, which is the reward, reward hormone. Sige, kain ka ng chocolate. Sarap eh. Ang sarap pag mo, parang instantly, you feel joyful kasi it's acting on neurotransmitters yung dopamine right pero pag ang katawan mo ay sanay sa fat adaptation at burn ng fat as fuel hindi ka laging gutom right you want to enter this phase kung saan mas mataas ang iyong fat burning time compared sa iyong fat storage and the only way you'll be able to do that is by going low carb and intermittent fasting And lahat yan, yung mga guidance tungkol dyan is na doon sa loob ng ating group. So yan, level up wellness community. I've also talked about IF sa ating, uh, sa mga YouTube videos. But the most important thing, kung start mo pa lang ito ngayon, unahin mo muna yung low carb. So before you start fasting, wag kang magpa-fasting agad-agad. Bakit? Manginginig ka. Magkakaroon ka ng maraming side effects kasi hindi sanay ang katawan mong gumagamit ng glucose. Ibang, hindi siya sanay ng gasolina, right? I mean, ng diesel, kailangan niya ng gasoline. So ngayon, tutulungan mo siya mag-transition. And the way that you're gonna do that, so before you start intermittent fasting, mag-start ka muna sa low carb. Start ka muna sa low carb. Kung super daming carb kang kinakain dati, mag-start ka muna dito sa liberal. Then, eventually, baba bababaan mo, ng bababaan yung iyong carb, magagawa ka ng um, parang ladder approach going down, moderate, and then finally, ketogenic kapag kaya na. Ngayon, kapag naka ka na ng one week sa keto kasi kahit yung pagkikito ay may mga ano din yan, side effects kung first time mo lang gagawin. Nandyan yung, katulad nun, yung parang nanginginig ka kasi you're using a different fuel eh. You're using a different fuel, right? Hindi na siya glucose, it's fat na, fat na siya. So, meron din siyang mga side effects as you transition. And pag-usapan natin yan sa susunod na video. However, ang importante yung malaman is if you just keep going, yung mga side effect na yan ay unti-unting mawawala. Kaya nga, go slow and steady. Uh, have some guidance, join our group, and then makakuha ka doon ng inspiration ah, ganun pala. Kasi doon, iba't-ibang journey. Yung mga iba talagang hardcore keto. Yung mga iba nagsisimula pa lang. So, mapapansin mo, iba't-iba yung kanilang Um, combination ng meals, uh, and you will see na very nutrient-dense yan. Nutrient-dense, napaka masustansya. Kaya nga, we don't advocate yung calorie restriction. Hindi kami nagbibilang ng calories sa keto and intermittent fasting. Kailangan nutrient-dense. Kailangan lahat ng sustansya nandun. Gusto kasi natin maging healthy, right? And so, um, I think um, what we'll do is we'll pull yung questions na lamang dito. So, sino po yung mga nandito? Si Miss Isa Glory, good morning po. Yung mga hindi po mabate, pasensya na. Kung hindi pa po kayo nag-join, please, please join our community. Ano po? Hanapin lang. Level up wellness. Yes. So, um, let's see here. Mr. Gen, Jen Portasio. Ako talaga, ginawa ko yan sa awan ni Lordy na ako nag-take ng mga gamot sa blood, uh, sa sugar at blood pressure. Naging okay lahat. Yes, very possible po ito very very possible and you know if you ever um if you ever like have a story to share please do get in touch with us at i-feature po namin kayo kasi napakarami na pong mga tao dito sa community natin na natulungan na nito because they watched our videos and sila ay nag-lose weight na yung iba more than 20 kilos po yung nawala sa kanila so imagine what that can do for you right mawala talaga lahat ng mga gamot na iniinom mo mamanunong balik yung good health mo Yeah. So yung mga questions po na nandito, sasagutin natin sa susunod na live. Ipupool lahat yan ni Ronald, ni Mila Flor, yung ating mga VAs. And kung na-miss ninyo ito, panoorin po from the beginning kasi ito yung pinaka-primer natin. Hindi po tayo magtatapos dito. Lagi tayo magkakaroon ng broadcast about this para yung mga bago pa lamang sa ganitong concept, patuloy na magabayan. So at some point, we'll talk about all your questions here po. So stay tuned lamang. We'll have another broadcast this week, okay? So, yan lang po mga ka-FSM. Have a great uh, rest of the evening. And please download the list. Tomorrow, start creating your, your combinations po. Base doon sa ating listahan. Okay? Kung, kung susundan ninyo itong listahan na ito, you'll be on the right track, mga ka-FSM, okay? Yung pag-iniwasan natin kung tayo ay eating in moderation lamang nitong nasa yellow and iwasan natin completely completely iwasan natin yung nasa pula kung mapapansin niyo ang daming pwedeng kainin po oh. tingnan niyo yung listahan ng green ang haba right pati yung yellow kasi pwede din naman yung mga nasa yellow right as you're just starting you can you can have both green and yellow caution lamang sa yellow kaya nga pause pause eat in moderation dahil don't have too much dahil yung iba nito dahil processed siya. Katulad, for example, bacon. You can have bacon, but because it's processed, eat in moderation. Dahil naproseso na siya eh. Hindi siya katulad ng, for example, nandito yung green, yung meat na natural na form niya. That you can eat kasi yun ay natural. Pero pag processed na, like mga corned beef, mga ganyan, medyo hinay-hinay lamang. And then completely stop itong ating nasa pula. Pag sinundan nyo po ito, you will be able to go into keto. And in this way, kapag kayo ay nakapag-keto na, then you'll be able to transition sa intermittent fasting. So yun lamang po. Have a great evening, FSM family. See you in the Level Up Wellness community. Okay, bye for now.